IFM News. Mahigpit na ipatutupad sa bayan ng Bayambang ang programang Oplan Business Permit SITA bilang pagtitiyak na ang lahat ng mga negosyo sa bayan ay sumusunod at kumpleto sa inire-require na pamantayan. Pinulong ang lahat ng ahensya, departamento at mga unit head ng lokal na pamahalaan upang maisagawa ang mahigpit na monitoring upang malaman kung ang lahat ng mga negosyo ay lehitimo at rehistrado. Bukod dito, patuloy naman ang panghihikayat sa mga negosyante sa lugar na mag-renew o magparehistro ng kanilang mga business permit upang hindi mapatawan ng penalty. Ayon rin sa abiso ng LGU Bayambang, extended hanggang January 31, 2025 ang pagsasagawa ng registration ng business permit nang walang penalties. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.